So ito yung latest na GPS computer from Magine. This is the Magine C606. So alam nyo medyo matagal na natin siyang ginagamit. So kung pina-follow nyo ako, alam nyo ginagamit ko siya since December of last year. Alam ko marami nagre-request sa inyo ng review nito. Ito na, pag-usapan natin to sa vlog na to. Ano yung mga naging problema ko sa kanya? Ano yung nagustuhan ko sa kanya? At ano yung mga bagong feature dito sa Magine C606? Let's go. Magandang araw mga Mapster, eto na. Ito na yung pinaka-iintay nyo. No? So ang dami nagme-message sa akin dito, ang dami nagre-request na gawan ko na ng review itong Magine C606. Alam niyo naman kung pina-follow nyo ako sa Strava, ito yung madalas kong ginagamit or ito yung halos araw-araw kong ginagamit ng GPS computer. So bago tayo magpatuloy, salamat pala sa lahat ng members ng aking YouTube channel. Ito yung mga members sa aking YouTube channel at dahil sa inyo nakakagawa tayo ng mga ganitong klaseng content. Ayan. So anong gagawin sa video na to? Siyempre mag-unboxing tayo, mabilisan lang. At papakita ko sa inyo yung mga latest na feature niya, ano yung mga bago sa kanya, ano yung mga na-experience ko sa kanya, ano yung feedback ko sa mga features niya. Lahat yan pag-uusapan natin sa vlog na to. So tara, umpisahan na natin with the unboxing video. Alright, so this is the box for the Magine C606 GPS computer. No? So smart GPS bike computer. Sa likod ng box nakalagay dito ayan, yung mga specs niya, mga colors na available sa kanya: glacier white, meteorite gray, and polar night black. I believe polar night black yung kulay nito dahil ito yun ang nakalagay dyan sa label niya. Yung box niya medyo parang pang cellphone talaga, medyo social yung kulay, and yan, medyo metallic na yung pagkalalagay ng Magine. Sa baba nakalagay color touchscreen, map navigation, DIY data display, AGNSS. Ibig sabihin niya, alam ko yung sa chip niya yan, sa GPS chip niya. Using GLONASS, may Wi-Fi and Type-C. Matagal natin nire-request lagi na magkaroon sila ng Type-C na charging port para sa mga GPS computer nila, and now finally, naka-Type-C na yung pinaka-latest nila. So, buksan na natin. Ito yung pinaka-box. Social na social yung box nila ngayon. Ano pang kasama? Kanyang manual. Ito yung charging cable niya, Type-C. Ito naman ay yan, pinaka-twist mount niya. And set ng goma. Meron din siyang tether na kasama or lanyard sa iba para hindi siya mahulog in case na malubak kayo or maluwag na yung mount nyo. So yan, ito yung pinaka-unit. Meron siyang 1, 2, 3 na button. So tatlo yung buttons niya. Ang bago dito, nasa ilalim yung charging port niya. Nasa ibabaw yung power button. So buksan na natin. You know. Testing natin kung touchscreen talaga. Yan. So, English. Next. Okay, so ito na yung time na kailangan natin siyang i-activate using yung OneLove Fit na app. It has 2.8 inches colored touchscreen. Ang screen na ginamit na dito is made from high-strength Asahi glass. It has Bluetooth and Wi-Fi capability. Mas maganda yung Wi-Fi dahil mas mabilis na makakapag-transfer ng data, including na rin yung mga map na gusto nyo i-download sa inyong device. It has a advanced smart navigation, so meron siyang turn guidance, and meron din siyang option na mag-download ng global map sa inyong Magine C606. You can also import directly the GPX file sa OneLove Fit na app. For the battery life, it has 17 to 25 hours in daily mode and up to 28 hours in long battery mode. Siyempre, depende yan kung paano nyo gagamitin yung device. Ang kanyang waterproof rating is IPX7. So, the same, pwede nyo siyang mabasa, safe siya sa ulan. Huwag nyo lang ilulubog talaga sa ilalim ng dagat. For the storage capacity, it has 4 gig of storage capacity. Supported satellites are Beidou, GPS, GLONASS, and Galileo. Okay, so now ano yung review sa kanya? Ano yung mga na-experience ko sa kanya, no? First, let's talk about the materials na ginamit sa kanya. Plastic na ginamit sa kanya is okay pa rin para sa akin. The same with the previous versions ng mga GPS computer nila. High quality na plastic pa rin. Mas maganda yung feel ng pagka-plastic niya. It has 3 buttons. Sa akin, since this is a touchscreen model, okay lang sa akin 3 button. But I would prefer na mas maraming buttons, maybe 5 or 6 buttons kung hindi siya touchscreen.
When it comes sa glass na ginamit sa kanya, gumamit sila ng Asahi glass, which is really, I think, one of the high-end glass na pwede mong gamitin sa yung mga mobile device. And now, nilagay nila dito sa GPS computer nila, the C606. Napaka-pansinin sa akin yung pagiging hydrophobic ng glass na kapag natapunan mo ng tubig or kapag umuulan, hindi siya nag-i-stay doon sa glass. Na medyo napansin ko lang na medyo kailangan mong diinan ng konti yung pagpindot mo. I think it's fair enough kasi hindi siya pwedeng sobrang light touch or sobrang sensitive or masyadong mataas yung sensitivity niya. Kasi baka pag napatakan ng tubig or pag umuulan, baka mag-register siya as touch, mapindot na mapindot yung GPS computer nyo. So, okay lang naman sa akin yun. And you're not going to use it like your cellphone kasi yung cellphone talagang lagi ka nakapindot. Dito naman, very useful siya kapag nagsuswipe kayo ng screen or lumilipat kayo sa susunod na data page. Yun yung pinaka-useful pagdating sa touchscreen. And also kapag sinaset up nyo yung device, napakadaling mag-navigate using the touchscreen. I also like what they did dun sa charging port. So yung charging port, instead of nasa ilalim, nasa babang part na ng device yung charging port, hindi na nasa likod. Ang kagandahan dito, when it comes to nag-ride kayo ng ultra long distance or ultra long ride, pwede nyo siyang i-charge habang nakamount. So if you have an extra battery pack, nakalagay sa bag nyo, and then may wire lang kayo papunta doon sa head unit nyo or sa GPS computer nyo, pwede nyo siyang i-charge. Hindi na kailangan tanggalin sa pagkakamount doon sa bisikleta nyo. For the battery life, it says 17 to 25 hours or pwedeng umabot ng 28 hours kung naka-long battery mode. So para sa akin, sa experience ko, I think this is true enough na umaabot ng more than 17 hours kasi depende yan sa usage mo eh. Paano mo siya gagamitin, gaano ka-bright mo siya gagamitin. It's a downside when it comes sa mga colored na GPS computer na mas less yung battery life niya. Sa akin, siguro every week or every other week ako nag-charge. Depende kung gaano kalayo yung mga ride ko. But pag ginagamit ko siya, gumagamit ako ng power meter, gumagamit ako ng radar taillight, naka-on din yung Wi-Fi para pag uwi ko, automatic madidetect niya yung Wi-Fi and mag-upload na siya ng data, which pag-usapan pa natin mamaya. Yun ang reason kung bakit magiging mas mabilis siya maubusan ng battery kasi depende kung paano niyo siya gamitin, kung ano yung mga device na nakakonect sa inyong GPS computer. And na-mention ko nga na it has a Wi-Fi capability. So ito yung sa pinaka nagustuhan ko sa kanya or ito yung pinaka reason talaga kung bakit ginagamit ko siya ngayon. Kasi alam niyo naman yung mga features na yan, yung mga data na pwede niyo makita is pwede nyo naman makita yan sa iba pang GPS computer. Pero itong C606, ito yung pinakagusto ko sa kanya is yung Wi-Fi capability niya. Aside sa mabilis siya mag-transfer ng data, ang pinakagusto ko sa kanya is once na ma-detect niya yung Wi-Fi network nyo sa bahay, hindi mo na kailangan buksan yung phone mo, automatic na siya mag-upload ng data papunta sa OneLoveFit. And then, kung nakasync siya sa Strava, automatic siya ma-upload din sa Strava. So, it's something that I really like kasi ang huling device na meron akong ganyan is yung Garmin Fenix na watch ko, yung relo ko na Garmin, na ginagamit ko pang triathlon. Gustong-gusto ko kasi yun kasi pag buwi ko sa bahay, pipindutin ko lang yung button and automatic na siya ma-upload sa Wi-Fi. Let's now talk about compatibility with other devices. No? So, sabi ko nga kanina, pag ginagamit ko to, gumagamit ako ng radar taillight. Unfortunately, yung radar taillight ko is hindi siya Majin. It's another brand. Pero nag-work naman siya with the Majin C606. It is also compatible with my indoor trainer. So yung indoor trainer ko kasi is the T600. Let's say gusto kong i-simulate yung ride ko sa Monasterio de Tarlac. Pwede ko siyang i-load dun sa C606. And then pwede niyang simulate yung gradient. So pwede niyong ma-practice yung certain point dun sa route na yun or sa ruta na yun or sa gusto niyong paghandaang ride. So mapifeel niyo na agad yung elevation kung gaano siya katarik or kung gaano siya kahirap gawin. I also pair this device sa aking power meter, the P505 QED and yung P505 ko sa aking Pardo. So ginagamit ko siya parehas din dyan. Wala naman ako naging problema pagdating sa data. Since Bluetooth and ANT+ compatible ang C606, I think magiging compatible siya sa karamihan ng mga power meter na gamit nyo. And now let's talk about the smart taillight. No? So this is smart taillight. Ito yung L308 for Majin. So meron din tayo nito. Ang gusto ko sa kanya is pwede nyo baguhin yung display using the C606. So yes, pwede nyo kontrolin or baguhin yung display na gamit nyo using the head unit. So pipindutin nyo lang yan. Yan, pwede nyo i-express sa mga nasa likuran nyo kung ano yung gagawin nyo. Makikita nila yung ilaw. Pwede nyo gawin yan using the C606. Since it has a Bluetooth connection na pwedeng connect dun sa L308 smart taillight. So something na napansin ko rin sa kanya is the speaker na gamit sa kanya. No? So yung ibang GPS computer kasi, even the C406 Pro, yung speaker niya medyo maingay. High pitch yung tone pag binubuksan mo siya. And yung beep na nakukuha nyo when you're using a radar taillight. For the C606, gustong-gusto ko yung tunog niya. Nung una, medyo nahihinaan ako. Medyo
soft yung tunog niya para sa akin. Yung kasing mga ibang brand and ibang GPS computer, medyo high pitch yung yung tunog. But eventually, yung tunog nung C606, nagustuhan ko yung speaker niya. It's more of parang sa mga smartphone natin na speakers. Okay, so let's now talk about the navigation. Ang naobserba ko sa kanya, when I got this GPS computer, hindi pa nag-work ng ayos yung navigation niya. So hindi ka makapag-upload ng GPX file sa kanya. But if you already have this C606, plano nyo bumili ng C606, make sure you have it updated sa latest na firmware niya. Kasi na-fix na yung issue na yun dati na hindi makapag-upload ng GPX file. So make sure you update it to the latest firmware para ma-fix na yung issue na hindi makapag-upload or hindi siya tumatanggap ng GPX file. Ngayon, okay na yon. Meron din siyang off-route guidance. So, ang nagustuhan ko sa kanya sa navigation niya is kapag nawala kayo sa truck, it will show you a red line kung saan papunta, pabalik, kung saan ka nawala. So, yun yung klase ng off-route guidance na pwede mong sundan para makabalik ka dun sa ruta na gusto mong daanan. So, I've been hearing complaints na hindi accurate and hindi raw sakto. But para sa akin, most of the time, it is a user error or hindi naiintindihan ng karamihan kung paano gumamit ng GPS computer when it comes to navigation. You still have to have a basic navigation skill using a map para mas maging madali sa iyo ang pag-navigate using a GPS computer. It will be a blog for another topic. Pag-usapan natin yon, paano talaga gumamit ng navigation ng GPS computer para hindi kayo maligaw at mas maging effective ang paggamit ng mga GPS computer. Let's now talk about the software na ginagamit natin or the app na ginagamit natin para ma-upload yung mga data, yung OneLoveFit. Ang hindi na-appreciate ng iba dito is meron siyang TSB graph or training stress balance. So, itong feature na to kapag gumagamit kayo ng Strava, paid to. Doon lang to sa mga paid or mga premium. But dito sa OneLoveFit, kasama na yan and libre lang siya. Hindi katulad sa Training Peaks, sa Strava, you have to pay para ma-access yung mga ganyang training metrics. Now, let's talk about the price or yung presyo nitong GPS device na to. The Magin C606 SRP is 8,739. Sa ganung price range, meron kayong may Wi-Fi, touchscreen, colored na GPS computer. Wala na akong mareklamo sa kanya for its price. Very reasonable to in comparison sa ibang device na hindi pa ganito kakompleto yung specs. So, para sa akin, isa to sa pinakamagandang selling point sa kanya kung bakit ko siya bibilin is the price. Kung magtitingin kayo ng mga touchscreen na colored na GPS computer, probably makakita kayo ng same na GPS computer but ang price range is around 10,000 pataas. Yun na yung pinakamura. I think ang pwede lang i-improve natin sa kanya, unang-una is yung sana magkaroon siya ng update na mala Climb Pro. Like yung Climb Pro yung ginagamit natin para maging guide pagka umaahon tayo. Like, meron siyang profile ng ahon kung gaano pa kahaba, yung gradient, kung gaano katarik yung magiging gradient na parating. It's really helpful sa panahon ngayon kasi available yan sa ibang mga GPS device and I know soon magkakaroon ng update din para sa Magin C606 kasi yan yung isa sa mga pinaka-requested na update na mangyari. Isa pang gusto ko mangyari sana sa kanya eventually is sana yung mga susunod na GPS computer from Magin magkaroon ng updated na quarter turn mount. Yung pwede na siyang palitan. So I've seen this to other GPS device na replaceable na yung quarter turn mount. So just in case na masira, mabale, or magsemplang maputol, madali siyang mare-replace kasi replaceable na siya. Alright, so that's my review for this Magin C606. So sana nakatulong sa inyo. Again, salamat sa lahat ng members ng aking YouTube channel. Thank you for joining. And sa mga nagbabalak bumili ng Magin C606, you can check my website para sa iba pang details. Meron yan link sa baba ng video na to. And patuloy ko siyang gagamitin. I'll keep you updated sa long-term review kung sakaling magka-problema ako or kung ano pa yung mangyayari sa kanya. Thank you everyone for watching. Don't forget to like and subscribe. Go vegan!